Diba? Sabi ko nga, bago ko i-place order yung mga order ko sa mga seller, mini-message ko muna sila na i-bubble wrap nyo o pakiayos yung balot ng items ko, baka masira o mabasag bago nyo i-shipping. Dahil nga hindi natin masabi, bago dumating sa atin yung items, marami pa silang pagdadaanan at marami pang kamay na hahawak sa kanila. Hi sis! Welcome back to our channel, ang inyong kasis, Gwen Angel. For today's video, so mag-unboxing tayo ngayon mga kasis. So, indito na lahat yung mga in-order natin sa Lazada. So, ayan. Dahil nga, mga kasis, maintong panahon ngayon. So, ito yung mga in-order ko talaga. So, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. So, talagang nagugulat kayo dahil talagang mainit talaga yung panahon ngayon mga kasis. So, buksan na natin itong ating first item. So, mga kasis, ang first item natin sa loob. So, ayan mga kasis, ang ating first item ay Powerful Wing Leadless Rechargeable Fan. So, ayan. Dahil nga mga kasi sabi ko nga maitang panahon ngayon. So, ito na siya. Buksan na natin. Oops. So, ito siya. So, ang brand niya mga kasi is Iwata. And then, may kasama siyang battery. So, ayan. So, mga kasis kasi, meron din akong mini fan din, yung may handle, na parang pamaypay style, pero Iwata din yung brand niya. Siyempre, yung panahon na yun, walang magamit si nanay, ibinigay ko sa kanya. And then, mga kasis, siyempre, tagal na rin ng buwan na lumipas. Sabi niya, sira na, hindi na daw nag-charge din yung battery. So, binilan natin ng battery. So, parang ganun na. Hindi na rin nagtatagal. So, ang ginawa natin, umorder tayo sa Iwata pa rin. Ito yun. Siyempre mga kasis, ito pa yung battery, so hindi siya aandar. So, ilalagay natin yung battery. O dahil marami naman silang fan, yun ang ibang fan na lang ating gamitin. Hindi, ang kasama niya is meron siyang cable. Ayan. So, ito yung ating first item. Iwata. Next, ang ating second item. Siyempre mga kasis, bago ko naman ito i-place order sa Lazada, mini-message ko muna yung seller na pakiayos yung pagkabalot ng item, baka bago i-shipping, baka masira o mabasag. Pakilagyan ng bubble wrap. Siyempre, bago dumating sa atin yung ating mga items na ino-order, marami pa silang pinagdadaanan. So, ito siya. Buksan na natin. So, ito siya mga kasis. Parang hindi ko siya mabasa kasi Chinese ba itong nakasulat. Ayan. So, buksan na. So, mga kasis, dalawa na in-order kong ganito. Yung isa kasi, inuna ko na in-order. Hindi ko na siya na-videohan kasi nga si mother, wala daw siya magamit na fan. So, ang ginawa niya, in-orderan ko na siya. So, alam ko tatlong kulay ito eh. Ay, 4 na kulay. Merong white, ayan. Merong ganito, purple lang kulay. Merong yellow at merong green. So mga kasis, ang in-order ko ay 3 na yata. Parang nauna lang yung dalawa, hindi ko na na-videoan kasi binilang ko rin din yung pinsan ko. Color green yung sa kanya. And then sa nanay ko is color yellow. Ito kasi, lately ko na itong na-order. Inuna ko lang talaga sila. So ayan, kasi natin. Oh,
So, ayan mga kasis, malakas yung hangin. And then, wala siyang 1 and 2 and 3. So, parang pag pinindot mo kagad to at press mo to, ayan. So, yan na yun. Yan na yung hangin na marireceive natin. So, syempre, pag nagbabiyahe tayo, lalo na kung maliit yung bag natin, so, kailangan natin ng maliit na fan. So, ito na yung dadaling ko pag may pupuntahan ako. Syempre, mga kasis, maliit lang siya. Oh. Para mga kasis, meron tayong dalang ganito, hindi tayo malax. Oo, para pa fresh pa din kahit nasa biyahe tayo, mga kasis. So, ang ganda, ang ganda. So, next, second item natin. So, ito naman yung ating third item. Ay! Ito ay multifunction fan. Bakit kaya? O, diba, mga kasis? Naka-bubble wrap. Ay, dami bubble wrap. Ayan. So, ito yung ating multifunction fan. Ayan. Cool summer. So, buksan natin. So, ito siya mga kas. So, ang pinili kong kulay is white. Diba? Ang kasama niya is ito. Ayun. Meron din siyang cable wire. Ayan. Sabihin na natin. Then, testingan natin kung okay ba siya. Ay! Malakas din yung hangin. Ay! May pa-lights. So, mga kasis, meron siyang fan. Pag pindot mo kagad, nag-press 1 ka. So, ayan na yung fan. Second, press mo. Ayan, may pailaw ng lola mo. Ayan. Bagay na bagay ito pag nag-makeup ka. Ayan. Tapos mayroon ng ilaw. Ayan na. So, ang ganda mga kasis. Ayan. Saktong-sakto to pag magba-brown out. So, meron ka ng ilaw. Naka-electric pan ka na at may ilaw ka pa. Syempre, di natin masabi yung panahon minsan kasi nagba-brown out dito sa amin. So, mainit. Okay lang sana yung init. Kasi meron naman tayong fan na pamaypay. Kaya syempre yung ilaw, lalo pag gabi, kailangan natin na kahit isang oras bago tayo matulog, meron tayong magamit na ilaw. So, ayan. So, patayin na natin. Ganda. So, ang ating namang next item, ating pang-apat. So, ayan. Gobbar fan. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko. O, diba? Sabi ko nga, bago ko i-place order yung mga order ko sa mga seller, mini-message ko muna sila na i-bubble wrap nyo o pakiayos yung balot ng items ko, baka masira o mabasag bago nyo i-shipping. Dahil hindi natin masabi, bago dumating sa atin yung items, marami pa silang pagdadaanan at marami pang kamay na hahawak sa kanila. So, ayan. So, ito yung fan. Gobbar fan. So, ayan, buksan na natin. So, ang laman niya sa loob, meron din siyang cable wire, so rechargeable siya. And then, ito naka-plastic. So, ito siya ang ganda niya, all white, ang ganda, oh. Dumihin. Kasi natin. Ay! So, ang lakas. So, ang lakas ng hangin, mga kasis. So, ang lakas niya. So, ito siguro battery charge pa to. So, ayan. So, pag lalabas ako, magbabiyahe ako kung saan man ako pupunta.
May mga fan akong mga magagamit na ganito kaliliit. So, ito, ayan. Pwede isa. Parang mas maliit tong isa. Ganda. So, ang ganda mga kasis. Ayan. So, ito na yung ating last na parcel. So, medyo malaki-laki siya mga kasis. Laki-laki. Alam nyo mga kasis, kaya ko to in-order kasi nga, one time nag-brown out dito sa amin. Tapos, wala akong fan. Okay lang yung fan eh. Yung emergency lights, so kailangan ko kasi ng lights. Dahil nga meron ako mga cats at saka may mga dogs ako dito sa aming bahay. So, kaya ako napa-order nito. So, kaya mga kasis, buksan na natin and then check na natin kung gumagana din yung ating items. So, mga kasis, umorder tayo ng Firefly na multifunction fan. So, 7 inches, rechargeable table fan with light at with night light. So, ayan. So, ang bili ko sa kanya is usually yung regular price niya is nasa 999.75. So, parang may sukli ka pa sa 1,025 cents. Pero dahil nabili ko siya ng sale, so, bali, 599.75. So, may sukli pa ako sa 625 cents. So, ayan. Alam ko na kasi free shipping to eh. So, ito na siya. May pa-box. Ito na siya. Ayan. And then, mga kasis, meron kasama niya sa loob. So, meron din siyang cable wire, ayan, sa pag-charge. And then, meron din siyang, may remote control pala. So, ayan, merong remote control. So, kailangan ko talaga ito mga kasis kasi nga, baka mag-brown out. O usually, minsan nagba-brown kasi dito sa amin. Pero sandali lang, pero mas maganda na yung mag-brown out sa umaga o sa hapon, wag lang sa gabi kasi mas mahirap pag gabi mga kasis eh. So, ayan. So, ang color niya is, sabi ko nga, favorite color ka is white and gray. So, ang color niya is gray yung sa may front, white yung sa likod. So, ayan. So, nakalagay dito is operating voltage is 4.2 VDC. Ayan. And then, battery voltage is 3.7 volt. And then, battery capacity is 1.8 Ah. So, yun. Basta yun. Hindi ko alam eh. So, ayan. So, andito yung charge niya. So, buksan natin kung gumagana. So, ito yung 1. So, lahat ng mga fan na pinakita ko sa inyo is isang press 1 lang. So, meron sa kanila is press 1 lang. Tapos, merong iba sa mga items sa binuksan natin na press 2 may lights. So, about this, meron tayong press 1 is blue, press 2 green, press 3 light blue. So, ito na yung sigurong number 3 na hangin. Parang medyo mahina kasi nga naman kabibili ko pa lang. Battery charge pa to. And then, sa kabilang side, ito yung lights. So, dalawa din yung purpose ng lights. So, merong maliwanag na lights at merong dim light. Ayan. So, sakto-sakto to kung sakali mag-brown out sa gabi, ito na yung may magagamit ka ng ilaw. So, ayan mga kasis. So, dito na lahat ng ating mga fan na in-order sa Lazada. So, lahat ng items natin, in-order ko lahat sa Lazada. Mga kasis, anak tayo ng Lazada, sis! So, ayan. So, ayan mga kasis, maraming salamat na sinamahan nyo ka sa akin unboxing. So, don't forget, like, share, and subscribe. So, yun lang mga kasis, maraming salamat!